Okay. Saya kebetulan magambo. Dito mo yung saya ingat ka. Bye-bye. Okay na, okay na. Okay na to, direct? Okay na yun. Bakit wala? Okay na, okay na, okay na. Hello. Bismillah, habang hinihintay natin yung pag-set up ng camera para sa live, yung mga i-occupy natin yung upuan. Inshallah. Sa mga no? Mga ikhwan. Mga ukayya, mashallah. I-occupy tanong. Okay na. Bismillah, a'udhu billahi minash shaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Alhamdulillah, ako'y pumupuri at napapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa pagkakataon na ito, ako'y binigyan ng pagkakataon na maparito sa lugar na ito upang makapagbigay sa inyo ng kunting kaalaman patungkol sa relihiyong Islam na naway maging kapaki-pakinabang, pagpalain nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pagtitipon na ito, patatagin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala, patawarin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala at naway pangalagaan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kapatid natin, mga brothers and sisters na kasalukuyang nag-hajj sa ngayon. So mga kapatid, mga kaibigan, katulad ng nakikita nyo sa programa ng aking magiging paksa sa inyo, ay binigay sa akin na topic na naway kapulutan natin ng aral, maging kapaki-pakinabang, ay ang tinatawag na khutbatul wada'. No? Kanina tinalakay sa inyo ang Eidul Adha, ang udhiyah, ahkamul udhiyah, mga panuntunan sa udhiyah. Ngayon naman ang tatalakayin ko sa inyo ang tinatawag na khutbatul wada'. Kasi relate sa panahon natin ngayon, sa ngayon na tayo ay nasa Dhul Hijjah, sa paparating na ito yung Mausimul Hajj, panahon ng Hajj. So ano ba ang tinatawag na khutbatul wada'? So alam natin yung khutbah, no? Ang wada', yung pamamaalam, farewell. Ito yung ang tinutukoy dito mga kapatid, ay yung khutbah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam nang siya ay nasa Arafah, at ito yung huling Hajj, pamamaalam ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na sa susunod na taon siya ay papanaw, lilisan niya ang mundo na ito. Kaya tinawag na farewell Hajj, Hajjatul Wada', na mamamaalam na ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. At babanggitin natin yung khutbah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na napakahalagang khutbah na binigyan diin niya rito yung ilang mga mahalagang bagay
katuruan sa relihiyong Islam. Dahil ang isang tao, kapag nalalapit na yung kanyang paglisan dito sa mundo, kapag siya ay magtatagubilin sa kanyang mga mahal sa buhay, sa mga tao, babanggitin niya yung mga mahalagang bagay na mga payo, paalala. So ganyan ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Mag-umpisa tayo, itong Hajjatul Wada, kabilang ito sa mga bahagi ng talambuhay ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. At nararapat sa isang Muslim na alam niya, batid niya ang talambuhay ng isang nilalang, pinakamamahal na nilalang. Bagkus kabilang sa saligan ng ating pananampalataya ay ang paniniwala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At kabilang sa paniniwala sa Rasulullah ay dapat batid mo, alam mo ang talambuhay niya. Kabilang sa mga bahagi ng talambuhay ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, o huling bahagi na nababanggit ng ating mga ulama, ay ang Hajjatul Wada. Ang Hajj, ang pamamaalam ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang huling Hajj. Mag-umpisa tayo sa Yawm Thamin, ikawalong taon pagkaraan ng hijrah, nang bumalik sa kapangyarihan ng mga Muslim ang Makkah, bumalik sila sa Madina. Yawm Tasi' Hajj, inutusan niya si Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sabi niya kay Abu Bakar, ika ng mahal na propeta, ikaw magiging amir ng Hujjaj. Hindi mo na ako mag-hajj sa taong na ito. Ipaalam mo sa mga tao, dapat ang Makkah wala ng mga anong uri ng shirk, pagtatambal. I-anunsyo mo, sa susunod na taon na ako'y mag-hajj, walang isang simbolo o katiting na sagisag ng shirk sa Makkah. Ipaalam mo sa mga tao. So nag-hajj si Abu Bakar kasama ng mga Muslim. Hindi muna nag-hajj ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Sa ikasampung Yawmul Ashir, sana al-Am al-Ashir, 10 taong pagkaraan ng Hijri, napagplanuhan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na siya ay mag-hajj. At ito na yung nararamdaman niya. May mga hudyat ang mahal na propeta na ito na yung pamamaalam niya. Mamamaalam siya sa mundo na ito. Una, nung Ramadan, inutusan niya si Mu'adh bin Jabal radhiyallahu anhu na maging ustad, maging da'ya sa Yaman. Sabi niya kay Mu'adh, ya Mu'adh, ipapadala kita sa Yaman upang ikaw ay magpalaganap ng relihiyong Islam. At maaring hindi mo na ako matagpo ang pagbalik mo sa lugar na ito. Mga hudyat na namamaalam ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. After ng Ramadan, inanunsyo niya sa mga tao na siya ay mag-hajj. Inanunsyo niya sa mga tao na siya ay mag-hajj. Nung nalalapit na ang Mausimul Hajj, sa ika-20 ng Dhul-Qi'dah, naipon ang sobrang libu-libong mga tao, nabanggit na mga muarrikhin na 140,000 na mga hujjaj. Dahil nagbabanggit ang mahal na propeta sa usan ng mga palatandaan, mga hujjat. Naunawan ng mga ilan, nararamdaman nila maaring ito na yung huling hajj na makakasama nila ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. More than 140,000 na mga pilgrims, mga hujjaj, na sinamahan nila ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Mga sahaba, sila ay tumungo sa Makkah, nag-hajj. At pagdating ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa Arafah,
At dito naipon ang lahat ng mga mga hujjaj. Kabilang sa pinakamalaking haligi ng Hajj ay ang pagbukuf, pananatili sa lugar ng Arafah. Al-Hajj Arafah. Kaya sinamantala ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagbibigay niya ng talumpati, khutbah. At nalaman ng mga Muslim sa iba't ibang lugar, dagdag sa 114 na ito, kasi napag-alaman ng mga tao sa iba't ibang bansa o iba't ibang lugar na mag-hajj ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya hundreds, thousand ang naipon sa Arafah upang masaksihan nila, makita nila ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Nagbigay ng khutbah ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na tumago sa puso ng mga taong nakakinig ng khutbah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito na yung tinatawag na khutbatul wada', ang khutbah na bilang pamamaalam ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ya ayyuhan nas," o kayong mga tao, "Isma'u minni ubayyin lakum," makinig kayo sa akin. Sa akin ihahayag sa oras na ito. "Fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da 'ami hadha." Marahil hindi nyo na ako makakasalamuha pagkaraan ng taon na ito. Kasi sa Al-Amul Ashir, ika-10 taong pagkaraan ng Hijri, sa Dhul Hijjah, sa susunod na taon, 11, Rabiul Awwal, mamamaalam paano ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. So makinig kayo sa akin, o kayo mga kapatid. Marahil ito na yung huling oras, panahon na tayo magkikita. Fi mawqifi hada, sa punto na ito, sa lugar na ito. Ang unang binigyan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ng diin, sabi ng mahal na propeta, "Ya ayyuhan nas, inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ila an talqaw rabbakum." O kayong mga tao, tandaan ninyo na ang inyong mga sarili, ang inyong mga dugo, ang inyong mga yaman, ari-arian, at ang inyong mga dangal, karangalan ay banal para sa isa't isa sa inyo. Banal ang inyong mga sarili sa iba. Ang inyong mga ari-arian, ang inyong dangal ay banal para sa isa't isa sa inyo. Nang katulad ng kabanalan ng panahon na ito, ng Shahr, sa lugar na ito, sa Makkah. Ibig sabihin, mga kapatid, ang unang binigyan diin ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay hindi marapat ang pagiging kabanalan ng ang ating mga sarili, ng ating dangal, ng ating mga ari-arian sa iba, ay masyadong binigyan diin ng relihiyong Islam. Kaya kabilang sa mga malalaking kasalanan ay katlung nafs, ang pagkitil sa buhay ng hindi makatarungan. Ito ang binigyan din ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. At ipinagbawal ito ni Allah subhanahu wa ta'ala. At sa panahon ngayon, may mga ilan na nakakaya nilang patayin, kitilin ang kanilang kapatid dahil lamang sa makamundong bagay. Dahil lamang sa halimbawa politics. Mismo kamag-anak, mismo kapatid, nakakaya ng isang taong kumitil ng buhay ng kanyang kapatid.
ito ay kabilang sa jahiliya, sabi ng mahal na propeta. Fala tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Pagkaraan ko, huwag kayong bumalik sa jahiliya na kung saan ang panahon na ito ay kinikitil ng bawat isa sa inyo ang kanyang kapatid. Sinabi niya Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqtulun nafsa allati harramallahu illa bilhaq. Huwag niyong patayin, huwag niyong kitilin ang sarili ng hindi makatarungan na ito na pinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala maliban na lamang sa katarungan. Sinabi pa ni Allah, man qatala nafsan bighayri nafs aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'an. Sino mang pumatay ng isang buhay ay para bagang kanyang kinitil ang lahat ng tao. Halimbawa, may mga ilang grupo noon hanggang ngayon, napakadali sa kanila. Napakadali sa kanila. Dahil lamang sa mga hindi makatuwiran na pangangatwiran, inahalal nila ang ating mga kapatid. Sa hadith ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, binanggit niya ang tinatawag na muflis. At ito ay popular na hadith. Tinanong ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, atadruna manil muflis? O aking mga sahaba, nababatid niyo ba kung sino baga ang muflis? Yung walang-wala, talunan, walang-wala. Sabi ng mga sahaba, ang muflis, ang alam namin na muflis ay yung walang kakayahan, walang ari-arian, miskin, naghihirap. Sabi ng mahal na propeta, hindi yan ang tinutukoy ko. Ang tunay na taong nalugi, nabigo, ay yung taong darating sa kabilang buhay na mashallah, daladala niya ang salah, daladala niya ang mashallah, haji, walakin syatamahada, siniraan niya ng puri ito, wadarabahada, sinaktan niya ito, wasafaka damahada, kinitil niya ang buhay ng isa. May mga atraso siya, gumawa siya ng iba't ibang uri ng pagsamba, hindi pangkaraniwang pagsamba, pagsasala, zakah, hajj, mga haligi ng relihiyong Islam, dala-dala ng isang tao na ito. Subalit marami siyang atraso, marami siyang mga atraso sa iba. Siniraan niya ng puri ang ibang tao, sinaktan niya ito, pinatay niya ang isang tao. Anong gagawin sa kanya? Sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, ibabayad niya sa mga atraso niya yung kabutihan niya. Dahil sa kabilang buhay, imma hasanatun wa imma sayyi'ah, kabutihan o kasamaan ang ibabayad natin. So yung kabutihan ng muflis na ito ay ibibigay sa mga taong may atraso, may nagawa siyang atraso, hanggang sa dami ng kanyang atraso, hindi sapat yung mga kabutihan niya. Kukunin yung mga kasamaan mula dun sa mga tao na ito at ipapasan sa kanya hanggang siya itapon sa impyerno. Ito ang tunay na muflis, sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito ang tunay na talunan. Ito ang tunay na nabigo. Ibig sabihin, yung mga ginagawa natin, nagre-reflect sa ating mga gawa. Kahit pa ikaw ay nagsasala, gumagawa ng zakah, gumagawa ng hajj, nag-aayuno, subalit kung may mga karapatang kinakamkam ka sa ibang tao, wallahi walawin, pagbabayaran mo ito sa kabilang buhay. Kung hindi ka man nabigyan na hatulan dito sa mundo, sa kabilang buhay, pagbabayaran mo ito. Kahit ikaw ay nagsasala, ganyan ang karapatan ng bawat isa sa atin.
Hindi panghihimasukan ni Allah subhanahu wa ta'ala basta may hukukun adamiyah, karapatan ng tao. Kaya kabilang sa nabanggit ng ating mga ulama na yung taubatun nasuha, magiging katanggap-tanggap yung tauba, pagbabalik loob, kung kabilang sa kondisyon kapag yung ginawa mong kasalanan ay may kaugnay sa ibang tao, hindi matatanggap yung tauba mo hanggat kung mayroon kang kinamkam na karapatan ng iba, hindi papatawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala ay yung pagkakasala hanggat sa hindi mo maibalik sa kapatid mo yung kinamkam mo, o di kaya kung may siniraan ka ng puri, hindi magiging katanggap-tanggap hanggat hindi ka makapaghingi ng kapatawaran sa iyong kapatid. Meron pang hadith na binanggit ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Dalawang magkapatid, kinitil niya, pinatay niya ang kanyang kapatid nang hindi makatarungan. Nakatulad sa panahon ngayon, kayang patayin ng isa ang kanyang kapatid ng napakadali lamang. Sa Islam, pinagbawal ito. Napakabanal ng sarili. Ang maktul, pinaslang sa kabilang buhay. Sa araw ng paghuhukom, paglilitis, lahat ng bagay, lahat ng pangyayari, lilitisin sa kabilang buhay. Ibibigay ni Allah subhanahu wa ta'ala ang katarungan dahil si Allah subhanahu wa ta'ala ay makatarungan. Dadalhin ng maktul ang pinaslang, yung pumatay sa kanya. Dadalhin niya kay Allah subhanahu wa ta'ala na ang kanyang katawan dumadanang pa ang dugo sa kanyang sarili. Ya Rabbi, sal hadha lima qatalani. O aking Panginoon, ya Allah, tanungin mo po ito aking kapatid kung paano niya ako nakayang patayin. Anong dahilan kung bakit niya ako pinaslang? Anong dahilan? Ano ang isasagot mo kay Allah subhanahu wa ta'ala? Kung ginawa mo ang pagpaslang, pagkitil lang hindi makatarungan. Subhanallah. Pangalawa, binigyan diin ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng mahal na propeta, ala wa inna kulla shay'in min amri jahiliya mawdu' tahta qadamay hatayn. Sabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, tandaan niyo mga tao, lahat ng mga bagay na may kaugnayan sa jahiliya bago pa dumating ang Islam, ay lahat ng ito ay iniwan. Tinalikuran ko na, hindi nakatanggap-tanggap. Lahat ng jahiliya, hindi makatarungan, hindi sang-ayon sa relihiyong Islam, ito ay nilalabag, ito ay wala sa relihiyong Islam, hindi katanggap-tanggap. Nagpapakita lamang na lahat ng ating gagawin, lahat ng patnubay, lahat ng batas, lahat ng katuruan ay dapat umalinsunod sa sunna ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Lahat ng ating gagawin, lahat ng ating katuruan, lahat ng gabay, patnubay, dapat umalinsunod sa ating sunna, sa sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Isa sa sa paniniwala natin sa Rasulullah, mga brothers and sisters, ay dapat umalinsunod ang lahat ng ating ginagawa sa sunna ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Alam natin, hindi matatanggap ang ating mga gawa sa dalawang kondisyon, maliban na lamang sa dalawang kondisyon. Ikhlas at mutaba'ah, ang pagsunod sa sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Halimbawa, sa panahon ngayon, halimbawa lang, ngayon, dahil sa mga Western education, hindi naman masama, may mga ilan, dahil bago sa kanya ang sunna,
kinamumuhian niya ang sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. O di kaya dahil hindi nababagay o kaya hindi nauuso, kinamumuhian nila ang ilan sa katuruan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang pagkamuhi sa sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay kabilang sa sumisira sa pagiging Muslim ng isang tao. Ikaw na minamahal mo ang Rasulullah, gaano kalaki, gaano mo pinapatunayan ang pagsunod, pagmamahal mo sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halimbawa lang, nabanggit ng Rasulullah, kapag yung langaw ba? Kapag ikaw umiinom, pumasok yung langaw sa baso, sabi ang utos ng Rasulullah, isubsub mo. Dahil yung isang pagpak, may sakit at sa kabila, mayroong antidote. Okay, may may mga ilang Muslim na kinamumuhian nila ang gawain na ito. Tinatanong pa nila ito, yan ba ay medical proven? Subhanallah. Para maging mapanatag pa sila. Kung hindi mo gagawin, walang problema, pero kung magkaroon ka ng pagkamuhi sa sunnah na ito, subhanallah, yan ang panganib. Yan ang mapanganib. Hihintayin ba natin na mapatunayan ng ilang mga doktor sa Indonesia o Malaysia, mayroong isang doktor na pinatunayan niya itong sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, na especially siya sa mga langaw, at napatunayan niya talaga na sumasang-ayon ang katuruan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Hantayin ba natin na medical study proven bago pa mapanatag ang ating puso sa sunnah katuruan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? Halimbawa, ang isbal sa mga kalalakihan. Kapag kinukutya natin na baduy, ito delikado to, subhanallah. Kapag yung itinataas niya sa mga kalalakihan, tapos tinatawag natin itong gawain na ito na baduy, ito ay kabilang sa pangungutya sa sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Katulad din sa mga kababayan, turo ng mahal na propeta ang paghihijab. Kapag inaayawan natin, kapag sinasabi ng mga ilang sisters ng hijab ay hindi sang-ayon sa panahon ngayon, kabilang ito sa nawakidul Islam, pangungutya, pagtanggi sa sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Napakarami tayong mga gawain may mga tradisyon tayo, lalo-lalo na tayo mga Maguindanao, Maranao, mayaman tayo sa kultura, tradisyon. Kapag may mga kultura, tradisyon tayo na hindi sumasang-ayon sa katuruan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, dapat mangibabaw sa atin ang Quran at Sunnah. Huwag mangibabaw sa atin ang pagmamahal natin, pagrespeto natin o pagdadakila natin sa mga ninuno natin. Halimbawa lang, pagdating sa kasalan, napakaraming mga gawain na lumalabag sa sunnah ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, na hindi kayang iwanan ng ilan. Ayaw nilang iwanan yung mga kultura, tradisyon. Tandaan niyo, ang mga kultura, tradisyon, nirerespeto natin. Subalit, kapag may kultura, tradisyon na hindi sumasang-ayon sa Quran at Sunnah, yun ang tatanggihan natin. Subalit, kung may mga kultura, tradisyon na sumasang-ayon sa katuruan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, tatanggapin natin, tatangkilikin natin. Napakarami. Subhanallah. Pagdating lamang sa pagbibigay halimbawa ng mahar, napakaraming lumalabag sa sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Sa kasalan mismo, napakaraming mga mukhalafat lumalabag sa katuruan, gabay patnubay ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Prenup, napakarami. Subhanallah. Na hinalintulad natin
ginagaya natin ng mga kufar. Iniwan natin ang sunnah ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ano sinabi ng Rasulullah? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sino mang manggaya sa isang kaum, sa mga kufar, ay kabilang sa kanila. Sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Hindi magiging ganap ang pananampalataya ng isa sa inyo hanggat hindi sumang-ayon ang kanyang desire, ang kanyang lahat ng kanyang gagawin sa sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Katulad halimbawa mga brothers and sisters, itong pagdating ng Hajj ay Eidul Adha. Tignan nyo, nakakamangha ang ilan. Nakakamangha. Mayroong natitiyak na sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi tinatangkilik ng ilan o ng karamihan sa atin. Katulad ng pagkukurban, pag-udhiyah, napakadamot ng karamihan sa mga Muslim. Subalit kapag mga pagdiriwang ng mga kufar, tinatangkilik nila, nagagalak sila, mas proud sila. O di kaya kapag mga bid'ang gawain na lumalabag sa sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, yun ang binibigyan nila ng halaga. Mayroong isang ulama, nabasa ko at subhanallah, napapanahon, halimbawa ng ma'tam, yung ginagawang pag may pumapanaw 3 days, 7 days, 40 days, gatusan 100 days. Kumakatay ng mga 7 kalabaw, 7 baka, subhanallah. At gumagastos na wala naman ito sa tunay na katuruan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subalit kapag mga ganitong panahon na sigurado ang sunnah ng mahal na propeta, bagkus sinabi ng ilang ulama na sa mga may makakayahan, wajib ang pag-udhiyah. Wajib ang pag-udhiyah. Nakakamang ilan. Kapag sa mga pagdiriwang ng mga kufar, Christmas, Valentine's, at iba pa, tinatangkilik nila. Mas proud sila. Ginagastosan nila ng malaki. Birthday! Subhanallah. Ang gagaya sa mga kufar. O di kaya mga bid'ang mga gawain na hindi tiyak na sunnah, tinatangkilik nila, gumagastosan. Pero kapag siguradong sunnah, bakit ang ilang mga Muslim, karamihan sa mga Muslim, hindi nila tinatangkilik? Ito ay jahil, kamangmangan, walang pagmamahal sa tunay na pagmamahal sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bakit may mga siguradong sunnah nagdadamot o di kaya nangangatwiran, pero kapag mga pagdiriwang ng mga kufar, subhanallah, proud pa ang ilan, nagagalak, tinatangkilik ng karamihan. Ito ay kakulangan ng iman, kakulangan ng pagmamahal sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pangatlo, binigyan diin ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng Rasulullah sa kanyang khutbatul wada', inna ribal jahiliyah mawdu'. Ang anumang uri ng riba ay hindi katanggap-tanggap. Binigyan din niya dito ang pagiging haram ng riba. Alam natin yung interest. 5-6, mga patubo, mga riba, mga transaksyon na hinatulan ng mga ulama na riba. At sa panahon ngayon, napakarami. Kung hindi mag-iingat ang ilan, napakarami, subhanallah. Maging yung mga online business, may mga nahaluan ng riba. Napakarami sa panahon ngayon na uri ng transaksyon na riba. Yung mga kinikita natin mga kapatid na haram ay umiepekto sa ating mga gawaing pagsamba. Kung hindi mag-iingat ang ilan, lalong-lalo na itong riba, ito ay haram, pinagbawal na kabilang sa mga malalaking kasalanan. Lagi ko itong binibigyang diin, pinapaalala. Halimbawa lang, yung pagsasangla.
sa mga pawn shop, ang daming tumatangkilik dito ng mga kapatid natin mga Muslim. Sa totoo lang. Napakarami. Anong sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam? Yung isang dirham o isang pisong riba ay mas matindi, mas makasalanan kaysa sa 36 na uri ng zina. Subhanallah. Isang piso lamang na riba. Isang piso lamang. Napakarami sa panahon ngayon. At karamihan pa kahit alam niyang haram na hanapbuhay, tinatangkilik. Ito ay propesya ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam bilang fitna sa umma na ito. Nasabi ng Rasulullah, darating ang panahon sa aking umma sa huling henerasyon na hindi na bibigyang halaga ng isa ang kanyang kinikita. Hindi niya aalamin kung ito ba ay mula sa haram, mula sa halal na kinikita, basta magkaroon lamang siya. Ito ay isa sa fitna. Pagka-fitna sa panahon natin, pagkahumaling sa makamakmundong bagay. At ito'y binigyan ng diin ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Ika-apat na binigyan diin ng mahal na propeta sa kanyang khutbah, al-muamala ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ang mga kababaihan. Allahu Akbar. Sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas, inna linisaikum alaykum haqqun wa lakum alayhinna haqqun fattaqullaha fin nisa. O kayong mga tao, tandaan ninyo na mayroong karapatan ang mga kababaihan sa inyo, na katulad na mayroon din kayong karapatan sa kanila. Katakutan ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo, sa mga kababaihan. Kinuha nyo sila sa pamamagitan ng pag-amana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pinagkatiwala sa inyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kababaihan. وَاسْتَحْلَلْتُمْ فُرُوجَهُنَّ بِكَلِمَةِ اللَّهِ. At pinahintulot ninyo sila sa inyong mga sarili sa pamamagitan ng salita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga kababaihan, kapag ang ama ikinasal niya sa lalaki, tandaan mo, ipinagkatiwala na sa iyo ng ama ang kanyang anak. At inutusan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala at ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na pakitunguhan ng mabuti ang ating mga asawa. Lahat ba dito may mga asawa? Ha? Lahat kayo may mga asawa o kwan? Itaas ang kamay, sino may mga asawa? Ay, sino mga walang asawa? Si Jan Arif, walang asawa sa ikalawa. So hindi kinalimutan ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Mashallah, kayo mga sisters, no, binigyan ding diin ng mahal na propeta, pinaalalahanan niya, no, na wag nating pakitunguhan natin ang mga kababaihan. At napakarami mga brothers, no, napakarami mga brothers ang tagubilin sa atin ng relihiyong Islam na dapat pinakikitungan natin. Nagtitipi tayo sa mga sisters natin, no? Mayroong isang kwento, isang sheikh, kinuntuan niya, sabi niya, mayroong isang lalaki na, sabi niya, nagkukwento hinggil sa buhay pag-aasawa. Sabi niya, ang pag-aasawa, sabi niya, sheikh, sa umpisa lamang, napakaganda ng buhay. Napakasaya. Subalit pagdating ng mga ilang buwan, ilang taon, kaparusahan. Subhanallah. Ibig sabihin, yung mga pinagdadaan niya, mga pagsubok sa kanyang asawa, hindi niya nasasaba. Madilim na mga pagsubok o di kaya masalimuot, kaparusahan, adab, impyerno, sabi niya, Sheikh. Sabi niya, subhanallah, kailangan mong maunawaan, kailangan mong matiisin, no? Sabi niya, ipinayo niya sa taong to, sa binatilyo na ito, yung babae, minsan mahirap unawain. Mahirap unawain minsan. May mga panahon, may mga kalagayan na napakahirap unawain ng mga babae.
Dahil binanggit niya ng Rasulullah. Tandaan mo, ang babae nilikha mula sa ribs natin. At ang rib, tadyang, ay hindi straight yan. Huwag mong piliting straight, mababali. Ganito ang kalikasan ng babae. Subalit, alam mo ba, pinalitan ito ni Allah subhanahu wa ta'ala ng napakalaking awa, habag sa iyo at sa iyong mga anak. Kahit may mga kalagayan na hirap sila intindihin, subalit pinalitan ni Allah subhanahu wa ta'ala itong bagay na ito ng awat habag para sa iyo at sa iyo para sa iyong mga anak. At ito ay nasasaksihan natin. Yung habag, awan ng mga kababaihan, ng mga ina, ay sa kanyang mga anak ay wagas. Kahit minsan hirap itindihin. Subhanallah. Kaya kabilang sa bahagi ng pananampalataya, nagpapalakas ng ating iman ay yung magandang trato, pakikitungo natin sa mga ating mga asawa. Kasi ang problema sa iba, mabuti sa ibang tao, subalit sa kanyang pamilya ay hindi maganda. Magaspang kanyang pakikitungo. Gumagastos ng salapi, libo-libo sa ibang tao, pero sa kanyang pamilya, sa kanyang asawa, nagdadamot. Sweet. Sweet sa iba, sa kanyang mga kaibigan, pero sa kanyang asawa, magaspang kanyang ugali. Subhanallah. Sabi ng mahal, ano sinabi ng Rasulullah? Khairukum linisaikum. Ang pinakamainam sa inyo ay ang mabuti sa inyo sa kanyang mga asawa. O sa kanyang asawa, brother. So, kabilang lamang ito, mga kaibigan, mga kapatid, sa mga binigyan diin ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Napakahaba itong khutbatul wada', subalit hindi natin kayang ihayag sa maiksing oras na ito. Inshallah ta'ala, naway dugtungan pa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga buhay at makita-kita muli tayo. At inshallah ta'ala, naway napulutan natin ng aral itong maiksing paksa na ating tinalakay sa oras na ito, sa lugar na ito. Ako ay humingi sa inyo ng kapatawaran sa aking hindi magandang nabanggit. Patawarin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa ating mga pagkakasala, at naway pangalagaan nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga kapatid na kasalukuyan nag-hajj na sa Makkah ngayon, na gumagawa ng hajj. Pangalagaan nawa sila ni Allah subhanahu wa ta'ala, at naway bumalik silang lahat sa Pilipinas ng matiwasay, at lahat ng ating mga kapatid na nagsasagawa ng hajj sa iba't ibang bansa, tanggapin nawa sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng ating mga mabubuting gawa. Ipunin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Jannatul Firdaus ng katulad ng ating pagtitipon sa lugar na ito. Amin ya Rabbana. Subhana rabbikum rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Okay, alhamdulillah, no? Another discussion na naman. Sobrang ganda ng discussion, alhamdulillah. Alam natin na yung mga lecture ng mga masyayikh natin dito sa harapan ay talagang tumatatak sa ating isipan, no? Dahil yun ay kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, natapos na naman yung pangatlo. Ngayon, dadako na tayo sa question and answer natin. O di kaya may mga clarification tayo. Ngayon, kung sino man yung may tanong, sa brother, pati sa sister, kung sino yung may tanong, pa-identify na lang sa kanila kung saan i-address yung tanong, no? Let's say, ang question ko is i-address ko kay Ustad Amir Jabbar, no? O di kaya kay Sheikh Wahibi, o di kaya kay Sheikh Abu Hanin. So, sino po ngayon yung Sa'yo na lang lahat. Pagtatanong? At ang pinakahuli ay pwede tayo magtanong ng kahit sana o di kaya random. May mga tanong ba sa brother? Makona Yala. pandai akan iman tu hendak sate kacau pandai hindi siya wala yan. Malakos ma, saan na, Okay, pangalan tapos anong organization? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sa akin si Omar na siya ko, ang org ko ay Gabay. And ang tanong ko po ay para kay Sheikh Abu Hanim. Assalamualaikum Sheikh. About ito sa riba, then gusto ko lang itanong about sa investment na magbibigay ka daw sa kanila ng pera, then sila na mag-aasikaso ng pera mo, sila yung mag-trade, sell, ganyan, then yung profit is mapupunta rin po sa'yo. Yan po, jazakallahu khairan. Bismillah. Bismillah. Alam nyo kasi, Bismillah, meron tayong Islamic investment talaga, no? Yung istithmar. Pero may mga condition ito. May mga syurut na dapat sumangayon dito ang alinmang investment, no? Pero ang problema kasi sa panahon ngayon, karamihan sa mga Islamic investment, no, sa aking pagmumuni-muni, pagsusuri sa mga Islamic investment, hindi talaga sumasang-ayon sa Sharia. Hindi naman lahat, no, kadalasan talaga. Lalo na ngayon yung mga sa bangko, sa Amana Bank, Allahu alam, yung sa Amana Bank sumasang-ayon. Ayaw ko lang, no, hindi ko pa masyado napag-aralan, pero itong mga ibang bangko talaga, pag yung investment sa kanila, hindi talaga sumasang-ayon sa tinatawag na Islamic investment. O di kaya ibang kumpanya, kasi kabilang sa kondisyon, dapat hindi natutukoy yung ibinibigay monthly. Kasi depende sa kikitain. Okay? Kapag tinutukoy yung monthly na ibibigay, no, natukoy na 5,000 monthly, tapos nananatili yung puhunan mo, kunyari na 50,000, hindi mawawala yun, no? So hindi pasok yun sa tinatawag na Islamic investment. Ang bagsak noon ay parang riba. Okay? Kasi nananatili yung 50,000 mo na puhunan at ibabalik yung sa'yo, tapos nakikinabang ka, okay, monthly. So hindi sumang-ayon talaga sa Islamic investment. So mahaba yung talakayan hinggil sa Islamic yung pamumuhunan, yes, pamumuhunan, Islamic yung investment. So may mga syurut yan sa Sharia. So kabilang lamang yan, Allahu alam, sa ngayon, sa totoo lang, maraming mga investment na hindi sumasang-ayon sa Sharia, yung sa Islamic investment. No, kung mayroong idadagdag ang ating mga masyaykh, so inshallah ta'ala bibigyan ko sila ng pagkataon. Sheikh, kung mayroong kayo idadagdag. Kapatid, ang gusto mo naman yung so alhamdulillah, so para lang sa kaalaman, dagdag naman sa sinabi ng ating Sheikh, yung mga investment, meron talaga dapat natin alamin dyan. Ay, meron naman dyan sinasabi nila na syarika. Meron naman yan mudaraba. So, okay naman yung mga mudaraba, yung sabi nila na syuraka, sabi nila tushrik. Ang mudaraba, siyempre, wala akong kapital, ikaw may pera. So, ang gawin lang natin, pwede ka naman mag-invest doon. So, pero ako ang may kapital. Ikaw naman wala kang kapital. So, yun ang mudaraba. Kung sakali man, tayo po ay sisyurtiin, so, ibig sabihin may successful yung atin. So, ibig sabihin, mayroon ka, mayroon din ako. Yung nakuha natin, yun na yan. Ibig sabihin, mayroon ka, mayroon ako. Pag tayo naman lugi, ay hindi tayo sa successful, kasi mudaraba eh. Pwede tayo, ang mudaraba, wala kang kapital, ako ang may kapital. So ikaw ang dapat sisikapin mo na na lumaki yung anak natin. Pag ikaw ay nalugi, so lugi rin ako.
Ibig sabihin, nalugi ng yung yung action mo at saka yung pagod mo. Ako naman, ang lugi sa akin kasi hindi naman ako sumasama sa iyo. Ikaw lang ang So, nalugi naman yung kapital ko. So, wala kang problema kasi sa akin ng pera. So, pag nalugi ka, lugi ako, lugi ka rin yung pagod mo. So, yun ang pwede natin gawain para siyempre pag ka naman, may kapital ka, may kapital tayo. Yeah. Pwede ka, no? Dalawa tayo, mag-aanap. Paano tayo, Pakauntong. Hindi, okay lang Maguindanao kasi. Amiga pa ko, Maguindanao ka. Amiga, yapidaro ka mo ko na. Amiga, yapidaro syarik ng pagtumpok. Adang kapital ka, adang kapital ko. Balido ka pundakan. Dalawa tayo, sabay-sabay. Pag nalugi tayo, nalugi yung kapital natin. Ikaw, nalugi ka, nalugi rin ako. At sa pagod natin, pagod rin ako. So, tabla-tabla, wala Pag nakakuha tayo, nakakuha ka, nakauntong ka. Nakauntong ka, nakauntong ako po, di ba? Amin ka mudara ba? Discussion itong Na ito, musyara. ng ganito. Kapital ako. Luwata panggapandagan, luwata pangilay sa koyagan, atau ka mga dagangan. Amin ka mudara ba? Dakapital ka? Damang, sa akin mamuna, anong kapital ko? Bali pag kapital gusto. Sa kami bangilay sa dagangan. Nakauntong ka, nakauntong ako po. Makambad ka sa untong. Ganyan ka na, yung kapital alawa, sa akin na yung kapital ay tamo. Kaya ko bagunot ka. Umalugi, na yan nalugi sa tamo ko. Sa kamambo, na di ka makaamong malugi sa tamo. Kaya na, sa kamambo imi, o pa na, hindi na makaw, nalugi ka po mambo, napagod ka rin. So, yun lang po. Madakal po ni mga utisan, imbis mo ka ng... Hindi kasi, dagdag ko lang, no? Ang tamang investment, hindi tutuko yun yung pinibigay sa'yo na 1,000, 10,000, 5,000. Depende. Halimbawa, yung tinabi ni Sheikh Mudaraba, no? A percentage dapat. No? Halimbawa, kasi ikaw magtatrabaho, sa akin yung puhunan, halimbawa lang, 40%, 60% sa'yo, 40% sa akin. Yung makikita, kikitain, yun ang, doon natin nahatin yung 40. Pero kung tukuin natin kaagad, 5,000, 10,000 monthly, no? Kasi ang pag-aanap mo yung business, no? Alam natin yan, kasara o maribah, no? Pag malulugi o di kaya kikita. Pero kapag tinukoy na natin na monthly na dalagang 5,000 sa'yo, 10,000 sa'yo, hindi talaga sangkayon sa investment, Islamic investment. Kaya karamihan sa panahon ngayon, sa totoo lang, no, hindi ko naman nilalahat na ang tunay na realidad niya ay riba. Sa totoo lang. Kasi hindi sumasang-ayon sa Islamic investment. Okay, Islamic investment. So, dapat medyo maingat tayo. Next question. Sige. Sa mga babae muna, may assistant tayo dyan. Yes. Ito. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ako nga po pala si Samda Tumanang from Ukhuwatu al-Muslimani Ad-Dawa wa al-Islam o mas kilala bilang Umladi. Bali, ang tanong ko po ay para sa kay Sheikh Abu Anim. Bali, Sheikh, related po ito sa riba or connected po dun kanina na nabanggit niyo po kanina na ang riba, kahit anong uri ng riba ay hindi katanggap-tanggap. So, what if ako, bumili ako ng, kasi may mga bagay na hindi natin napapansin ay nagiging riba na pala. Like for instance, yung bibili ako ng bahay or bibili ako ng kotse. Di ba yung kotse po pag hinuhulog-hulugan or monthly po is nagdadagdagan yung pera na binabayaran. So, may part doon or bulog-bugs kanin sa interest. So, ano po ba yung rulings niya sa Islam? Okay. Bismillah. Kasi yung sinabi kong riba, although literal niya,
no, interest o tinutubuan. Pero may mga uri talaga na sinabing haram na transaksyon dahil nahulog siya sa riba. No, halimbawa kapag pera to pera na may interest, no, riba siya. Halimbawa inutangan kita, tapos babalik siya after 1 month may dagdag, yun ang riba. Halimbawa, no, kasi nami-mental block tayo. Kasi kung halimbawa cellphone, no, ibebenta ko sa iyo, no, ng kung utang, kung cash 10,000, kung utang 12,000. Makakapasok ba yun sa riba? Hindi. Kasi cellphone to pera yun, hindi riba yun. Okay? Yung sinabi mong sasakyan, mahabang talakay niya, so subhanallah. Halimbawa kasi yung installments, ang installment sa Islam pwede. Ang installment sa Islam pwede. Okay, taxi, installment. Halimbawa yung cellphone, no? Kung cash 10,000, no? Kung utang 12,000. So, kunyari 4 months, tag 3,000, pwede yun. Basta wag lang magkaroon ng usapan sa taxi na kapag hindi ka nakabayad sa 1 month, madadagdagan yung kwan mo. Yun ang hindi katanggap-tanggap na kondisyon. Sa sasakyan naman, no, sasakyan naman, si Dr. Farouk, kasi kabilang to sa mga nawazil, no, malaking talakayin to, na yung paglabas ng car sa mga bangko, no, halimbawa sa Amana Bank, maglalabas ka ng sasakyan, sa pagsusuri ko sa Amana Bank, sumasang-ayon sa Sharia yung pag-installment nila. Kasi babayaran nila kaagad yung sasakyan, no? Babayaran nila. Okay? Tapos sila ang magre-receive ng car. Okay? So pwede yun sa Islam. Halimbawa, para bagang ako ang bumili ng cellphone, ibinenta ko sa iyo yung cellphone. Binili ko yung cellphone ng 12,000 na ang halaga ng 10,000, 12,000, no, ibebenta ko sa iyo ng 12,000 na mayroong interest. Okay? Kung cash bibili mo ng 10,000, kung utang 12,000. So walang problema 'yon. Okay, walang problema 'yon. So may mga uri ng riba, although mahabang talakayin to, may uri ng riba. Particular kapag ang tinutukoy talaga sa riba, pag pinakamalaking tinutukoy yung nasi'a, na kapag yung pera mayroong yung utang sa utang, pera to pera, o di kaya gold. Ito yung mga uri ng kayamanan, bagay na napapasukan ng riba, no, na kapag mayroong interest ay nagiging riba siya, so naway naunawaan inshallah ta'ala. Now, next question. Bismillah. Ay, mayroon ba siya? Dagdag. Nga ba sumaya na marakli bagot kita no maya ba? Ligingatan, napaka-privatan. Ang mga isip pa na kayo na yabu man di sa gada na riba, na may kasukwarta kang bidaya. Mana Saudi Arabia, Riyal to Philippine money, na tiya pajubra samba na, hindi agko ka na, nadiko kita na riba kagin ang bidaya sa jeans. Atau ka Kuwait, nando Philippine money, di na Egypt, may barka, nagada ka sa plane, siyempre dyan ka Arab, tigin pire nagaston ka, tigin 20,000. So ang nagasto ko po, 20,000. So bibigyan ka nila ng 20,000, o sobra pa doon. So wala yung iba kasi magkaiba yung ano. Okay, yan yung haram na may kamagidyan sa jeans. Kwarta, piso, Philippine money langon. May kamay ba na natigo ito po o utangin, pero ito para upamanap niya akwarta ni Bamantiari. Balik ko mo po sa 10,000. Nuri na do sa 10,000. Kaya niya pagdaroon ng bukwanan, niya pa kwarta ni Bamantiari.
Na may kakinmo ka sa 10,000, yuling ka na 10,000 na riba bento kagina magija. Di daro na ustaz o di nandosan tigin ka na ito riba. Adin riba nasa tubab doon nanto sheikh ayanin mana na maya dagdag kwan baguntong ka na utang. May ka utang na halallahu al-bay'a wa harrama riba. Ya ini halal na kapasaya. Okay, dami ka kapagutang nga, riba. May example. Tigin mamasak, bamasang ko ina. Daron ka po tigabasang ko. Okay, dami ka utang ka, na mapasada, taajilan ka, sa tiga niyay, nami kakuan ka sa kuana na, maya, baguntong ako sa kuana. Nautang ka na. Na di, kaya nagkapya, na tigin pamasak ko, na pibasa ko. Hindi kinadaroon ka sa pibasa, na magizan, nito ba taksi, pwede ka pamaya doon, ada problema. Kaginaya, pembicaraan na pinapasa. Okay, dami katiga, upamasan kanya, na maya. Uy, amin ka man ka, maya ba sa mga bagasan niya? Adin, nidaro mga ulama, tiginukuan kanya, na 1,500. Okay, daw tangan ka, nambaloy din ako na. Na, tugo mga ulama, may ka sumubraso, kauntong, udi na sumubraso, nambaloy din na riba. Kaginaya, gambitira, nakabagutangan. May ito ba? Nasabutan, bali may ito ba supusto? Supusto, na upa may jandar ka, na nadi mapakipag-usaran ka. May ito umaso mga nyo, isandar ka, nadi mo mapakipag-usaran ka, kuyan ka sa mga nyo. So inisanda, nadi rin kauman. Upama ka ng pusto, na tiga, na urgent to na kwa na, tiga 20,000. Na mapasad na rinitan ka, ay ka na, sinandan ka sa 20,000, oriyan ang to na pinagagan ka. Nariba ba ito check ng mga ulama kagina, so kinagamit ka ng to riba. Why? Okay, na paano ni dinin ka riba? Paano ni kaiwas talo sa dinin mariba ito? Nayag ka kapakit na, sanday ka supusto sa magatos libo, na upama ka panggamitan ka, na ariting ka sa pepedo. Nayag kami ka na nakabrin. Okay, na may ito ba, sinandan ka supusto. Mapasa, gamitan ka, kandagangan ka, nariba. Malakalig bagingatan tanuan niya, babadornan niya, napakarami talaga. Pinapasukan po ng interest. At Allah ta'ala, wa ma'ataytum min riba, liyarbu fi amwalin nas, pala yarbu indallah. So nganin ang makanggayno, ariba, yugo na mangujur sa tamo ko, ana rusa Allah ta'ala, dinipojur. Okay na, wa ma'ataytum min zakatin, na napaulay ka humul buday po. May ka no, nanto may padakit-takot ka. Okay na, may kabag-interest ka, mamikan, paguntong ka, may ba sa 5-6 niya. Masli niya kasalanan. Nando kabizanda sa lupa, nabangayan ka sa nyug. Pangguna-gunan ka sa lupa. Okay da, yan kakapakit, tigasandang ko sa lupa, sa magatos libo, pantag ganunudin, na mapakay bidyarata. Nga labag sutaw sumanda kanu lupa, kausugar nin, naasara nagumpong silan, kanu kiguang kanu lupa, ading ka mapakipangan kasunyog. Yata biya, nang makambitira kanu, kaparti rea kanu kanunyugan. Upama. Wallahu alam. Nanasukra na benar, makitaw ko nagaw sa mena. Neno di kyan tagap. Sige po, papala muna si Sheikh, no, kasi meron daw siyang pupuntahan, no, mahala ng pa. Sheikh, salamat rin ako, balang-balasang ako ba? Masyaallah. Sige po, next question, kung meron pa. Meron pang question o sige, sige po sister. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May 4 na katanungan po dito galing sa mga kababaihan. Itong 3 tanong po ay para kay Sheikh Abu Hanin. Ang una po, assalamualaikum. Ang question po na ito para kay Sheikh Abu Hanin. Kanina po ay nabanggit ang tungkol sa kabpyapya sa kaluma. Akbar. Ang tanong ko po ay ano po ang ruling kapag ang isang babae ay nasasaktan ng sobra dahil sa asawa niyang katagong nangasawa ng ibang babae. Mashallah. Magiging accountable
bawal po ba yung lalaki na nangasawa ng ibang babae na hindi man lang ipinaalam sa kanyang asawa ang bagay na ito? Maaari po bang ikip ng lalaki ang bagay na ito na sikreto sa babae habang buhay? Unang katanungan. Inshallah, mainit na kwan. Tanong yan. Pag-aasawa. Sana all may asawa. Okay? Allahu Akbar. Unang naunang ko doon, sabi niya kasi tinalakay natin yung mabuti pag-ugali sa mga asawa. Tapos sabi niya, yung lalaki nag-asawa ng pangalawa, nasasaktan yung babae. So para bang tinatanong niya na mayroon ba siyang kasalanan doon sa ginawa niya? Hindi nagpaalam yun ang nag-asawa. Walang pagkakasala doon. Kasi karapatan ng lalaki, ito munang sasagutin ko, okay? Kasi dapat kapag sa ta'adud kanduay kwan. Oo, kasi dapat tayong ilagay natin sa kwan lahat eh. Yung sagot natin hindi pabor sa babae, hindi pabor sa lalaki. Yung talagang tumpak na sagot eh. Okay? Kasi baka may masabi tayo hindi pabor sa inyo, ganyan baka hindi niyo ako pauwiin. So yung una doon, bibigyan ko lang din doon, no? Kasi yung sabi niya, nasasaktan yung babae dahil nag-asawa siya, no? Tandaan niyo po mga sisters, no? Ipinahintul kabilang sa katuruan. Alam niya nito, hindi natin paulit-ulit na itong kaduay, no? No, hindi na natin ulit-ulitin, halos naging daruratun bidin, no? Alam na lahat. So, yung hindi niya pamamaalam, hindi ginawang kondisyon yun ng relihiyong Islam. So, ipinahintulot sa lalaki na mag-asawa ng higit sa isa kahit hindi alam ng una niyang asawa. Kasi kung ginawang kondisyon yun, naku, walang makakapag-asawa ng pangalawa o pangatlo. Okay? Pero dapat din kapag binibigyan natin yung diin yung ta'addud, dapat din alam ng lalaki, no, na tandaan mo na may karapatan sa yung unang asawa. Kasi sa totoo lang, no, yung pag-asawa ng lihim, kung habang buhay, okay, matagal na lihim, sa totoo lang, sa panahon ngayon, hindi ka magiging makatarungan. Sa totoo lang, kahit pwede, hindi ka magiging makatarungan. Halimbawa lang, no, yung pananitili mo sa araw at gabi, dapat equal. So kapag lihim, patago. Kung ipinahintulot ngayon, yung pangalawang sa pwede, no? Pero sa akin, subhanallah, no? Magiging maramot ka kung ganon. Sa akin, mas mainam, maliwanag na kung sa unang pag-aasawa mo lihim, pero dapat mas mainam, prangkuhin mo, no? Sabihin mo sa una mong asawa na meron kang pangalawang asawa para maging makatarungan ka talaga sa kanilang dalawa. Hindi yung patago na kung kailan ka magkakaroon ng pagkakataon, okay? So, kung yung sakit, selos, ito ay pagsubok sa inyong mga kababaihan. Subhanallah. Okay? Nandun na. Alam na napakasakit yan na makapag-asawa, pero tandaan nyo yung igagantimpala kapag natiis ninyo. Okay? Igagantimpala sa inyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Yung nabanggit sa hadith na sinumang pumanaw na babae na yung kanyang asawa ay nalulugod sa kanya. Sinusunod niya yung kanyang asawa. Okay? Halimbawa, nag-asawa yung kanyang asawa, ang lalaki, at sinunod niya dahil ito ay kautusan ng relihiyong Islam, natiis niya, nalugod siya kay Allah subhanahu wa ta'ala, nalugod siya sa kanyang asawa dahil yung kanyang ginawa ay kabilang sa katuruan ng relihiyong Islam, no? At namatay yung babae at nalugod sa kanyang asawa, sasabihin sa kanya na pumasok ka na sa mga pintuan ng paraiso alinman ang ninanais mo. Subhanallah. So, huwag natin kamuhian mga sisters. Yung mga mararangal na mga babae, mga nauna, mga sahabiyat, hindi ka pintasan.
Okay? Huwag nating, kasi kapag ang panahon ngayon, kapag ikaw ay miniduay, no, minsan nahihiya ka, pipintasan ka ng mga relatives mo. Huwag mong pagtuunan ng pasin yung sasabihin ng mga relatives mo. Kamangmangan yun. Sasabihin nila na mas mabuti pang kumain ka ng tae ng manok, na ikaw nakapag-asawa yung asawa mo. Huwag mong pakikinggan yun. Mga sahabiyat, mga mararangal, mga kapuri-puri na mga babae na yung mga asawa nila, ang mga ummahatul mu'minin, marami sa kanila. Ganon din sa mga lalaki, no? Ikaw ay mag-asawa, magdadagdag, siguraduhin mo, tiyakin mong ikaw ay magiging makatarungan. Okay, sa iyong mga asawa. Okay, so yan lamang yung maiksing kasabutan. Okay, so may mga kadagdagan si Ustad. Masyaallah, ito ay bihasa sa pag-asawa. Ay, sorry. Sorry, Ustad. Alhamdulillah, bismillah. Alam niyo, mga akhawat at mga ikhwa, ang bagay ang usapan patungkol sa pag-asawa na higit sa isa ay isa sa mga bagay na dapat nabigyan ng pag-uunawa nating parin. Hindi lamang ng mga kababaihan, dahil ang nangyayari sa atin parang you have to pinupush natin yung mga babae, intindihin mo to. But there are a lot of things na failure sa ating mga lalaki. Tama. Okay? The reason why bakit ang mga babae hindi sila pumapayag mag-asawa ng higit sa isa yung lalaki, kasi puro negative nakita nila. Tama. So it means there's a problem sa atin. Okay? So ngayon, ang tanong kung bakit ang mga lalaki naglilihim sila ng pag-asawa ng pangalawa ay bagay din na dapat ninyong pag-isipan, mga kababaihan. Bakit ang mga lalaki naglilihim sila, napupunta sila sa paglihim ng pag-asawa ng pangalawa? Kung ito ay tinutukoy sa Islam na inahalal. Anong dahilan? Dahil ang marami sa mga babae, close nila ang isipan nila pagdating sa bagay na nihalal ng Allah. Pagdating sa bagay na pinahintulutan ng Allah. Nakapag-usapan pagdating sa ta'addud, lumalakas ang emosyon. So paano niyo di niyo masisisi ang mga lalaki, mga asawa, silang palihim? Kasi unang-una, kahit pabigkasin mo lamang sa kulambo mo, italos ka, pupukungkos ka. Di ba? Hindi pa bibitawan. Labas kulambo ka na. Di ba? Buti ngayon, wala nang kulambo, kaya mas masahol. Labas kwarto ka na. Di ba? So, ngayon, dapat intindihin natin, mga kawat, na ito ay parte ng ating relihiyon. At hindi inutos ng Allah ang anumang bagay maliban dahil itong makabubuti. At ang dapat lamang sa atin ay unawain ito. The problem is that hindi natin pinapasok na unawain ito dahil ayaw natin at the first start, from the very start. So you have to educate yourself. Educate natin yung sarili natin. Bakit ito pinahintulutan ng Allah? Khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam. At sa sinabi nga ng ating Sheikh sa huling lecture niya, sa huling lecture na ito, na sinabi ng Sheikh ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, astawsikum bin nisa'i khaira. At lagi itong sinasabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Hindi tayo dapat maging insensitive. Yes, sa lalaki, pwedeng mag-asawa ng pangalawa kahit hindi alam ng babae. But yun ang tinutukoy ni Sheikh, na meron pa rin karapatan ng babae. In what way? That you become sensitive of what she feels. Ano yung mararamdaman niya? Okay? Ngayon, ang pag-asawa ng pangalawa na kailangang ipaalam sa lalaki, hindi ko alam kung bakit pwedeng i-correct sa akin ito ni Chef. Sa kung ano nabanggit ni Chef, alam niyo Chef, di ba, nag-aaral si Chef Dr. Farooq, nagbibigay ng lecture yan patungkol sa nikah. Maliban daw kung mayroong kondisyon bago kinasal. At naam Chef? Kumbaga, nag-asawa ang babae at sa lalaki at ginawang kondisyon ng babae, hindi ka mag-aasawa ng pangalawa sa akin. In that way, ito nakatagong bagay ito ng mga lalakihan. Pero pinaalam na natin sa kanila.
may technique na din sila. Di ba? So kapag sinabi ng babae, hindi ko tatanggapin ang pag-aasawa mo maliban if i-promise mo o ipangako mo sa akin na hindi ka mag-asawa ng pangalawa sa akin. Sa pamamagitan na yan, ang lalaki kinakailangan na magpaalam sa babae. Dahil sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, al-muslimu ala syurutihim, na ang mga Muslim ay nasa kung ando ang napagkasunduan nila. Ngayon, kung ang lalaki pero hindi yun makakapigil sa lalaki na mag-asawa siya ng pangalawa. Kung mag-aasawa siya, gayon pa man sa babae, meron siyang karapatan na magpatuloy sa kanya, magmanatili siya bilang asawa ng lalaki, o kung hindi niya kaya ay humiling siya ng pagpapahiwalay sa pagitan nila dahil sa nalabag ang kanyang kondisyon. At ito ay sa bagay na sa kadi na magkukanyan kung ano yung magiging evaluation niya sa kung ano ang rason ng babae. Okay? And then, karagdagan at panghuli ko tungkol sa issue na ito, kapag ang asawa ninyo magsabi, kapag ang asawa ninyong lalaki magsabi, mag-aasawa ko ng pangalawa, akhawat, akhawat, ito lang ang hinihiling ko, na hiling na dapat ninyong isipin. Huwag kayo kaagad mag-react na kumuha ng maso o martilyo. Unang bagay na gagawin, intindihin bakit, anong meron. Communication. This is the problem in the Muslim families. Kasi ngayon, pag sinabi na, hindi, kalas, mapi communication. Di ba? So, hindi tayo nagkakasundo na mabuti yung pamilya. Bakit? Kulang ng komunikasyon. Minsan mag-aasawa siya, magpaproblema ka. Iba lamang mabuti siyang lalaki, di bakit may iniisip na masama ang gagawin niya? Na bakit parang bawal, haram ang ginagawa niya? Maraming nagsasabi, yung mga akhawat, no, doon yung ginikuha na niya, dapat mapangaluma. 36 na nila niya, dapat mapangaluma. Al-akhawat, al-sahabiyat, ang mga babae noong panahon, kapag may alam sila na isang babae hindi pinakasalan, ang babae magsasabi, pakasalan mo siya. Allahu Akbar. Ngayon, ang mababae sabihin lang nila, na si 136 din nila din, mapangaruma, na 35, na 30. Alam pala natin kung anong problema, maraming mga babae hindi nakapag-asawa hanggang ngayon. Bakit? Ang maraming lalaki gusto mag-asawa ng pangalawa, takot sa asawa. Dumarami ang babaeng hindi nakakapag-asawa. So that's why communicate. Kausapin mo mabuti yung lalaki. Kung ang lalaki, alam mo, kilala mo mabuti yung lalaki, mabait yung asawa mo, bigyan mo naman siya ng justice. Pakinggan mo anong dahilan niya dahil baka maging kasama mo siya sa reward na gusto niya. At sana ay naintindihan natin yun. Inshallah. Okay, may tatlong katanungan, isahan ko na lang po. Ano po ang hukom ng taong capable financially magkurban pero hindi po nagkurban intentionally pati po sa akika? Pangalawang katanungan, ano yung hukom sa mga babaeng nag-hajj na dinatnan ng dalaw? At yung pangatlong katanungan po is regarding po doon sa nasabi kanina ni Ustad Suwat Ibi Tamama na hindi pwedeng magputol ng kuko before kurban, may specific na araw po ba kung kailan? Is it like a week before the kurban? Okay. Bismillah. Ang tunay na hatol ng kurban o udhiya ay sunna muakkada. Okay, hindi obligado. Ito ay sunna muakkada. Pero nabanggit ko lamang na pananaw ng mga ilang scholar na yung may kakayahan ay inobligado nila kasi may hadith ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na man kana lahu si'am, sino mang may kakayahang magkurban, mag-udhiya na hindi siya nagkurban, fala yuqarribanna musallana hada, wag siyang magsala kasama namin. So para bagang
binigyan diin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yung pagkukurban. Dahil ito ay sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na dapat isinasabuhay natin. Pero batay sa mga maraming dalil, ito ay sunna muakkada. At sa jamhur, ito ay sunna muakkada. Sa makagayon, hindi magkakasala yung hindi magkukurban. Pero sa akin, no, isang kapintasan, isang makruh, no, na yung may kakayahan hindi nagkukurban. So tayo ay nagmumungkahi, nag-encourage sa mga mayayaman, okay, may mga kakayahan na isabuhay nila ang pagkukurban, pag-udiya. Buhayin natin ang sunna ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, taon-taon itong udhiya. Okay? Yung pag-aakika din, karapatan ng ating mga anak yan, pero yun din, sunna muakkada. Okay? Sunna muakkada na pwedeng may kapanagutan tayo na meron tayong kakayahan na hindi natin isinakatuparan yung akika ng ating mga anak. So meron din mga hikmah, kabutihan yung pagsasabuhay ng akika, no? Pag dumarating itong Idul Adha, may katanungan, Sheikh, pwede bang pagsabayin yung akika at udhiya sa isang niya lamang? Ang tunay na pananaw dito, hindi pwedeng pagsabayin. Okay? Iba yung akika, iba yung udhiya. Pero kung hindi mo kayang pagsabayin, isakatuparan lahat, ang uunahin mo yung akika ng anak mo. Pero pwede mong araw ng Eid, sa araw ng Eid. So kung hindi mo kayang pagsabayin dahil kulang yung budget mo, no? Kung mayroon kang budget para sa udhiya, mayroon kang budget sa akika, fabiha wa ni'ma, mas mainam yun. Pero kung pipili ka lang ayon sa budget mo, ang unay mo yung akika ng anak mo. At pwede mo tashrik, doon ka kakatay ng ininiya mo akika at magpapakain ka, no? Pwede yun. Okay, magpapakain kasi ang panuntunan ng udhiya o akika, kakain ka, no? Kakatayin mo, magpapakain ka o di kaya ipamimigay mo. So, pwede yun. Okay? Pwede mong isabay sa araw ng Eid, okay, sa ayamul tashrik. Okay, sa ayamul tashrik. Nang unay mo muna akika kasi karapatan yun ng ating mga anak. Okay? Doon sa atin katanungan, yung babaeng may haid, no? Summarize noon, lahat ng mga gawain ng Hajj, no, gagawin ng itaong nag-Hajj, ng taong may babaeng nagka-haid, okay, maliban sa tawaf. Okay, itatawag ba dito? Isasantabi niya hanggang sa mawala yung haid niya. Sa kanya gagawin yung tawaf. So yung tawaful hajj o kaya tawaful ifada, okay, ipagpapaliban niya hanggang sa matapos yung haid niya. Maliban na lamang kung dumating na yung oras ng pag-uwi niya sa Pilipinas, okay? Halimbawa, sa ika-16, doon na yung flight niya, babalik na siya. So hindi na niya may sasagaw yung tawaful ifada. Sinabi dito ng mga ulama, kung wala na siyang time, no, ang gagawin niya, magsasagawa na niya yung tawaful ifada. Okay? Kasi nasa darura na siya eh. No, emergency na kalagayan, senaryo, no? So, ang gagawin niya, tatakpan niya ng yung ginagamit ng mga babae, magtatawaf na siya. Kasi dumating na yung oras ng flight niya eh. Kasi yung tawaful ifada at saka yung ano ba yun? Tawaful wada', okay, yung pamamaalam, kabilang din sa wajibat, isasagawa na niya. Okay? Kasi, pero kung mahaba pa yung panahon, mayroon pa siyang panahon bibisita sa Madina o di kaya ganyan, ito naman yung kadalasan na after Hajj, may mga 1 week, 2 weeks pa yung pananatili ng mga nag-Hajj. So, ipagpaliban niya yung tawaful ifada. Yung mga ibang gawain, pag-rami sa Mina, pag-ukuf sa Arafah, pag-ukuf sa Mina, pag-sasai, isasagawa niya yun. Yung tawaful lang ang ipagpapaliban niya. Ito yung utos niya kay Aisha radhiyallahu anha nung siya ay nagka-haid. Pero meron ba, alam nyo ba yun? Alam nyo, merong isang usapin na tinalakay ng ating mga ulama, na tinanong sa mga ulama ngayon na pwede ba akong sheikh, pwede ba akong uminom ng pills, no?
period niya sa mga araw ng hayod. Okay? So pinahintulot to ng ilang ulama. At ito ay makatotohanan. Okay, basta walang side effect, alam ng asawa niya, pinaalam niya sa kanyang asawa, walang side effect ito, walang side effect, yung pinakamalaking binigyan diin. So pwede kang uminom ng pills pang pigil sa haid pag alam mong tatama yung haid mo sa mga araw ng Hajj. Okay, so pinahintulot to ng mga ulama. Okay, so now ay nalinawan, no? Wala na bang na-miss doon sa tanong? Okay, mashallah, alhamdulillah. Meron pa? Okay. May nagtanong dito, pinasuyo lang din sa akin, Chef. Unang katanungan dito lang po na lecture na kanina, in-explain na rin sa kanya. Sabi niya, ano yung hukam, no, rulings ng Islam sa babaeng pagdating sa usapin, tumutubo ang kanyang sungay at nagsasabi pa minsan na bakit meron yan sa Islam? Bakit ganyan, ganito? Ang dami-daming satsak. Ngayon, nasagot na to kanina, pero ang gusto lang namin i-clarify na kabilang yung mga ganun na pagkamuhi sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung nawakidul Islam, maaring may mga babae na hindi nila naiintindihan yung nawakidul Islam. Yun yung first na tanong. Pangalawang tanong, Chef, okay lang ba daw o ano daw yung rulings nung lalaki na nagpapakasal ng sabay sa dalawang babae? Yun yung pangalawang tanong. Inshallah ta'ala, naway mabigyan nyo ng paglilinaw, inshallah. Teka lang Bismillah. Bismillah. Teka lang. Puro kayo pag-asawa mga lalaki Puro kayo tanong about sa pag-asawa, karamihan sa inyo wala pang mga asawa. I mean, puro kayo tanong sa hinggil sa ta'adud, puro kayo ta'adud, kanduay. Pero ang karamihan sa inyo mga walang asawa Takot. Itong problema sa mga walang asawa, puro pa tinatalakay sa Facebook, kanduay, hindi pa siya nakakaisa. Pangalawa nang iniisip. Okay? Mag-asawa ka muna, saka ka mag-isip ng pangalawa. Okay? Yung nawakidul Islam, marami po yun, no? Yung pangungutya, specifically, no? Yung pag kinukutya natin, yung mga katuruan. Yung mga sinasabing maraming satsat hinggil sa pagduduay, no? Siguro naman, hindi naman pangungutya ng mga babae, hindi naman pagkamuhi siguro, dahil lang sa selos o di kaya minsan nagsasalita sila ng hindi maganda. So balit kapag nagkaroon sila ng pagkamuhi sa puso nila hinggil sa ta'addud, yun ang masama, yun ang haram, yun ang nakakasira. Okay? Yung mga kina-question ng bakit ba meron sa Islam, bakit ba ganyan, ilinawin lang natin, no? Kasi ganyan talaga mga babae, minsan mahina yung pag-unawa, yung bukso ng damdamin ang pinapairal. Okay, so yung nawakidul Islam, 10 nawakidul Islam ang binanggit ni Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab. So mahabang talakayin yan, inshallah ta'ala, yung sa akin sa Facebook, inshallah ta'ala, kung babaliking online lecture natin, yan ang tatalakayin kong sa akida, yung nawakidul Islam. So antabayan na nilang po, inshallah ta'ala, sa Muharram o Safar, inshallah ta'ala. Ngayon, dun sa ikalawang tanong, pag-asawa, pagkakasal sa dalawang sabay na babae. Allahu Akbar, grabe. Matindi itong nakikita talaga natin, no, na may kinakasal na dalawang sabay sa dalawang babae. Ang hatol nito, ano bang hatol nito sa Islam? Meron akong article sa Facebook na pinus ko na to dati pa, no? Ang kabuuan nito, pwede sa Islam. Yajuz. Pwedeng pagsabayin ang dalawang babae sa isang kasal. Basta nagkasundo sila. Nagkasundo sila. Okay? Nagkasundo. Pwede po ito sa relihiyong Islam. Ang problema lang, dapat bago mangyari yung kasal, mag-uusap na, mayroong mangyaring pag-uusap kung sino ang uunahin niya sa honeymoon. Meron kasi karapatan ng kanyan Kasi hindi pwedeng kasi minsan may mindset na nag-iisip na ano ba yung paano yung pagtabi nila, pwede ba sa isang kwarto? Hindi po pwede. Okay? Dapat
ibang kwan din yun. Hindi pwedeng iniisip natin na sabay lalapitan ng lalaki ang dalawang babae. Haram po yun. Sa isang lugar lamang. Hindi po pwede yun. Okay, wag natin tularan ng mga kufa. Okay? Pero kung sa hatol, pwede ba? Pwede. Basta nagkasundo. Okay? Nasa babae yun, nasa pamilya ng babae. Pwede, isabay na ang dalawang akad, dalawang kasal. Okay? Sabay na, kung pinahintulot nila, nagkasundo, hindi lumalabag yan sa mga syurut, mga haligi ng kasal. Sumasang-ayon na siya, basta napagkasunduan. Ang magkakaproblema lang yung lalaki doon sa after ng kasal, no? Sino yung uunahin niyang tabihan? Okay? So, dapat magkaroon muna ng kasunduan na kahit verbal lang, okay? Na siya muna sa pangalawang gabi, ganyan. Okay? So, tapos doon na magkakaroon ng ganyan. Tatlong araw, dalawang araw. Depende na sa usapan. Okay? So, yan po ay ipinahintulot sa relihiyong Islam. Ustad, may dagdag ka? Inshallah, kasi ikaw ang bihasa sa... Okay, next question, kung meron pa. Alhamdulillah, yun na lang po yung pinakalas na yung dalawa kanina. Ngayon, tutungo na po tayo sa sobrang lakas, no? Subhanallah. Tutungo na tayo sa awarding of Sige, tapos na. Al-Jalis Saleh, The Good Companion Incorporated, Certificate of Appreciation is paid by awarded to Nasruddin Abu Hanim Ibn Abdullah. Pero bago po yun ay babasahin po na natin yung content ng certificate. And grateful recognition for his invaluable contribution as a resource speaker during the Islamic Symposium entitled The Perla. Held on July 2, 2022 at Cotabato City Barn. Given this second day of July 2022 at Cotabato City, signed by Aminuddin and Sampurna, member of Board Director Al-Jalis Saleh, Cotabato City, to be facilitated by the Secretary of Al-Jalis Saleh and the Vice President of the Al-Jalis Saleh, Cotabato City Chapter. Inshallah, Sheikh, yung plano mo, Inshallah tayo. Sige, Bash. To be followed po ng certificate of recognition sa mga partner orgs natin na pumunta dito. And anyway, before that po, maraming salamat doon sa mga organization na pinaunlakan ng